A very pleasant good morning, good afternoon, good evening, wherever you're located. And we know that we are being watched all over the world. Most of the messages that we got actually tell us the location where they're at. So I'd like to welcome you together with Sir Butch Valdes to another edition of Crossfire. At this particular stage, we are really somewhere, not between, not above, but surrounded by crossfire. And for this afternoon's episode, we'd like to deal specifically with what disturbs us at this stage. Of course, our program title says, Are we or is war imminent? Imminent. And Sir Bush just immediately answered, no, of course not. Anyway, so that's exactly what we're going to discuss this afternoon. Welcome to Crossfire. Welcome, Sir Bush. Sayang, alam mo, dito sa ating topic na we were hoping that General Antonio Parlade would be able to join us. However, we got preempted by a more important meeting that he has. No? But nevertheless, marami din tayong mapapag-usapan hinggil dito, not just our military side of it, no? But the political side of this whole thing going on between China and the U.S. Exactly. That's true, Sir Butch, because first we were concentrating on the South China Sea. And that has always been an ongoing concern, so that even the ASEAN has been laboring with the conduct of the sea for that particular purpose of having all of these claimants agree. Whichever way it goes, there has always been the dialogue. But here we have a new development which we did not expect, because suddenly you have the Speaker of the House of the United States of America flying to Taiwan. We have a one China policy, but if you have one of the highest officials, possibly in the line of succession, one of those that will be in the third or fourth line of succession, coming to Taiwan, and this is in conflict, I would want to understand, with the one China policy, Sir Bush. That's right. The U.S. has always, I think, for the past how many years now, recognized the one China, two systems policy with regard to the Taiwanese. And they've always claimed that Taiwan is theirs and that we are one China with two systems. No? Similar to the two systems in Hong Kong with Hong and in Kong, Macau, right? yes. That's still one China. U.S. recognized this. And so did 158 countries or so of the world. Yeah, that's it. And however, when President Biden came into the picture, he had a different tenor. He was inviting itong si Taiwanese president ng babae para pumunta sa United Nations at humingi ng independent status, no? But he was only advising, no? but nonetheless, coming from one of the powerful countries in the world, Yes. that is not a very good statement to make, especially in the light of exactly when you have the United Nations agreeing to a one China policy. In fact, that is how sensitive not only Taiwan or the People's Republic of China are both very concerned regarding such visits. They said that some time back, I think, was it Senator Gingrich? Yeah, but Congressman. Anyway, so here we are at a situation where parang she landed like a thief in the night, if that description is correct as far as media is concerned, in darkness, as a matter of fact. Yeah. No, of course, arrival honors, etc., except for the Taiwanese officials who were there. But nonetheless, it is something which really disturbs the entire situation we have in this particular region, especially us, because we're just if you measure the kilometers that we have in the Taiwan Straits,
We're pretty Right. close to where all of this is happening, Sir Butch. Yes, I'm not sure exactly what went into Pelosi's mind. No? Alam mo, dito sa mga Amerikano, parang iba-iba sila mag-isip, no? At parang walang plano. And it seems the trip of Pelosi was not really thought out very well, no? And did not seem like they needed the permission of the president, the US, until such time that they were about to go. At tapos sinabi ng China, Don't go. huwag kayong pupunta. Yeah, exactly. Huwag pupunta si Pelosi dito dahil merong magkakagulo tayo. Tsaka lang umabot sa presidente ng Amerika. That's the way I was following the narrative of what was going on, no? And then tsaka lang, pero nung nasabihan na ng China, huwag kang pumunta, ang sabi ng president, ba't na tayo tatakutin? Sige nga, pumunta ka na, no? Total, andyan ka na, papunta ka na. Pero alam mo, Sir Butch, pag minsan sinasabi nga natin na hindi natin naiintindihan kung paano gumagalaw ang foreign policy ng Amerika, kadalasan kasi, ang iniisip natin, ang foreign policy is supposed to be a part of the workings of the State Department. And the bureaucracy in the State Department is the one that should do a lot of research, analysis as far as visitations of their officials are concerned to other countries. Pero dito, pag sinasabi mga Sir Butch, parang hindi natin maintindihan ano ba yan bigla-biglaan. Pero yan ang drama nila eh. Tama. That is part of the Good cop, bad cop. You try to confuse your enemy. It's not even Sang Tzu, because Sang Tzu was very particular about how you can defeat your enemy without going into battle. Yeah. But ito, yan ang kanilang pag-iisip. Guguluhin nila sa mga pronouncements, sa mga kwento, sa media especially. Diyan sila magaling sa propaganda. If we go back, matagal na ito, 50 years ago, sa Vietnam War, ganyan din yan. Yung ginawa nila kay Ngo Dinh Diem, yung ginawa nila kay Cao Qui, and how they were able to contaminate the thinking of the world na ang Vietnam kailangan hatiin na ng North and South kasi andyan na yung mga komunista and all of this. So, kung babalikan natin yung ginawa nila doon, at talagang tayo rin, Vietnam is only 5 hours away, parang sabi natin, ano ba ito? Maggegera dyan, masasakop tayo dito. So, ganyan din ang ginawa nila. Kunyari, the way I see it, kunyari hindi alam ng State Department, kunyari hindi alam ni President Biden, tapos sige na nga, andyan ka na. But you could see how clandestine the movement of Pelosi was, because even in their own narratives, they were trying to confuse the world or maybe confuse themselves likewise. Siya ba ay dadaan muna sa Korea o sa Japan bago pumunta ng Taiwan? There was this kind of a diversionary movement they had, a route and so forth. So, yes, you're right, Sir Butch. Parang hindi natin maintindihan, parang biglaan. Pero the way I observe it, if we pattern it after their history, insofar as entering countries where they should not be entering, ganyan talaga ang kanilang procedure. It's a bagay. But I agree with you when it comes to those people before. No. But the present state of the American politics now and administration, I wouldn't even give them the credit of being very good planners and thinkers, because it is a situation, makita mo na ang gulo ng Amerikano bakit pupunta si Pelosi, magpaplanong papunta dyan tapos dadaan sa Taiwan, hindi sasabihin kay Biden. Maski na sa South Korea, bakit hindi alam ng White House na yun ang plano niya? At ano yung pakay niya? What is she going to do? Will she be a tourist? Or is there any special message coming from the president? Normally, di ba? Meron kang special message galing from the president. Of course. Even if you're Speaker of the House, no? Meron kang... representing your country. You're representing your country.
Anong ginawa niya? Nag-picture taking lang doon. Tapos nagbigay siya ng very even provocative statements. For example, ang policy ng US, sabi, we still agree with the policy, sabi ng Amerikano. The one China policy, no? Two systems. Pagdating ni Pelosi sa Taiwan, anong sinasabi niya? We adhere to the democratic form of government and hope that you will be independent one day or something Exactly, like oo. that. No, isn't that a provocation or a ba't ka pupunta dito sa Amerika para sirain itong Exactly, namin, oo. di ba? Ganyan nga sila maglaro, Sir Butch. Kaya pag Oo. sinasabi nga natin na why is she going there, what is her purpose, marami din nag-comment sa kanila rin, sa media rin nila sinasabi na for the election, there's an election coming. So, Oo. baka gusto niya ng pogi points as far as that's concerned. Pero to the average American, ano pakialam nila kung nasa ibang bansa siya, makakadagdag ba yan sa mga boboto sa kanya? So we cannot consider that, but still, I would want to hold on to not the idea, but the concern that there is something moving as far as foreign policy in America is concerned. Kasi hindi siguro, nakikita na natin na nangyayari sa Ukraine and Russia. Right. Lumalabas na talaga, bakit nga kukunin ng Russia ang Ukraine? Pinakawalan na nila ang Ukraine in 1991. I mean, if they knew the potential and all the natural resources that Ukraine has, which would be abused for Russia, bakit nila pinakawalan noong 1991 kasama ng mga 13 other Soviet republics? Tapos ngayon, sasabihin naman ng media ng Amerika na ang Russia wants to claim Ukraine again. Hanggang sa hindi na natin naiintindihan kung ano talagang ginagawa nila doon. They're forcing NATO, pero ayaw namang gumalaw ng NATO countries. Kasi syempre, kailangan din nila lahat ng producer na gagaling sa Ukraine. So siguro, hindi naman sa siguro, pero nakikita natin, naghahanap talaga sila kung saan na naman pwedeng pumasok para magkagera. Sino? Amerika. Oo. Walang hinto yan. At saka hindi lang Amerika ang yung NATO, tsaka yung mga British are like that. Yung sabi mo kanina, Rita, the Russia is now reclaiming Ukraine, no? But there was that point when USSR collapsed, di ba? That was somewhere there in 1989, 1990. 1991, Okay. during the time of Gorbachev. Right. Yeah. So when they collapsed, siyempre, they had to strengthen Russia and then let go of the others. The collapse yung Soviet Union, no? And that's what happened. Now, the US started, since Russia was the one rising to be the another formidable opponent of America, no? That was going to hold on to their sovereignty and will not be controlled. The U.S. started undermining the Russian government, and one of them, since they saw that lumakas itong si Putin, etong katabi niyang country, Ukraine, with a common border, no? They had to get these guys to be anti-Russia, and in order to be able to do that, they had to create a revolution in Ukraine. This was in 2014. 14. Yeah. Let's go back to that a little bit, Sir Butch. Kasi sabi nga na I still would not use the word collapse. I think what happened then was during the time of Gorbachev, there was really the necessity of letting go of all of these 13 Soviet republics.
and Russia to be on its own. Pero ang laki pa rin eh. If you look at the Russian Federation, it's still one of the biggest countries in the world. Yeah. Yeah, but this, the provocation, the way I see it, started way back pa, 2014, as you mentioned. There are two provinces there na sa border ng Russia. Itong Lasang at saka yung Donbass. At yung dalawang lugar na yan, dati nang magulo yan eh. Parang sasabihin natin na yan yung battleground ng mga gustong magsisede from Ukraine. At the same time, hindi naman sila makabalik na sa Russia. So ang ginawa ng Amerika dyan, parang tinutulungan yung dalawang probinsya na yan. Sige, girahin ninyo ang Russia kasi border ninyo para makapasok kayo, dun kayo manggulo. That's the way I see it. Yeah, that's actually... So, it is not really just undermining Russia because that has been a century-old propaganda and intent of the America to really undermine Russia. So, they saw the opportunity but more there. More recently, Rita, it's because these guys, they're militarizing, they are militarizing Ukraine. Linalagyan nila ng armas ito. Exactly. Para dito nakatutok sa Russia. Tapos, ang ginawa pa, pinakahuli nito recently, maybe before the actual invasion of 2020, 2014. Before the actual invasion of Ukraine by the Russians, that was only a year ago. Yes. Up to that time, there was a pending application of Ukraine to be part of NATO. And pagkasama ka ng NATO, ang ibig sabihin niyan, whoever is your enemy is the enemy of the America. enemy of the whole of NATO, including America. And so Ukraine was asking to be a member of NATO. And he was about to be brought in as a member of NATO with the support of the US. Ang sabi ni Putin, huwag niyong gagawin yan. Exactly. Papasukan ko kayo pag ginawa niyo yan. So, na-delay itong application ng Ukraine and NATO. But, despite that, inarma the US armed started putting more arms. So, nevertheless, pumasok na si Russia. Putin. Doon nila nakita, Sir Butch, para lang maintindihan natin, is war imminent. Kasi parang tatalsik yan dito sa atin eh. Sapagkat nakita nila, hindi nila kaya ang movements ng Russia. Sa kahit na itong si Zelensky, nagsalita na sa UN at lahat na, at andyan ang Amerika, na binaback up yan ng, yung ginagawa dyan sa border nga ng Ukraine, nakita nila na meron din sariling paraan si Putin kasi nag-sanction na sila, sangkatutak na sanction. Pero nakita natin, kailangan ng Europe, lalo na Germany, one of the most progressive economic countries there, they need oil. Ngayong magwi-winter na. So yan, may sanction. They found a way. Si Putin nakahanap ng kung saan padadaanin. It's a long distance route na pero nakakapasok sa Europe. France also need. At alam ng mga European countries ng NATO that they still need not just the oil, but a lot of other resources that are being supplied from Ukraine. Kaya hindi siguro, at that particular point, matagal na itong nangyayari dyan, hindi maka-edge ang Amerika na talagang magkaroon ng all-out war against Russia. Right. So nakahanap ngayon sila dito naman sa atin kung paano, dito naman sa China, kasi yan din ang isang kalaban din ng Amerika, dito naman sila para diyan naman sila maggagawa ng gera. Itong nangyayari, yung ginawa nila sa Ukraine, isip ni President Xi ng China, gagawin nila sa China dahil guguluhin nila yung Taiwan para they can arm Taiwan, and be used as a military base against China. No?
And biro mo, you know how far China is with Taiwan? That's sliver na lang ng tubig yan eh. Exactly, No? oo. So, sabi na, hindi kita papayagan, gera na tayo. No? Exactly. Yun ang kanya, that's what we're saying, is war imminent. Kasi nagduduruan na ngayon. No? Nagduduruan. Ang Amerika, I don't think, is now capable of waging war against China and Russia at the same time. They have not yet been able to beef up their military to that level. No? And these are two That's different right. points. Two fronts yan. Geographically, ang layo nung ano. Two fronts yan na malalaki Yeah, at yes. malalakas. No? Kaya hindi po pwede nilang mag-umpisa ng gera unless nuclear. No? Exactly. Yan ang Ang- nakakatakot. Yan ang nakakatakot. Kasi yung gera-gera, katulad na ngayon sa Ukraine at Russia, ano lang yan eh, mga rockets. No? Pero tapos, both sides takot gumamit ng nuclear. Nuclear. At ang nakakatakot dyan, sapagkat ang China ay nakagawa na rin ng mga missiles long distance. So sinasabi nga, from their place hanggang sa New York, makakaabot yung kanilang mga ano, di ba? Mga long-range missiles. So, kung talagang magkakaroon ng hidwaan dyan sa Taiwan, sabi mo nga, it's just a sliver of water that's between China and Taiwan, nakakatakot. Pero saan tayo? Kaya nga pag sinasabi natin is war imminent, so sila nagkakagulo sapagkat lumalaki na ang power ng China militarily, economically, and psychologically even in so many countries. Biruin mo na railway system na nilang Africa, yung kanilang One Belt, One Road, nasaan na yan? Nakakross na ng Mongolia. Andito na nga, papasok na yan dito sa Southeast Asian nations, etc. So pag tinitingnan natin yan, and then Russia has, ano nga ba, nagawa sila ng mga listahan kung sang katutak na bilyonaryo ang mga Ruso. So you could see that these are two powers now, and they're friendly to each other, and they're very uncomfortable with the way America is behaving. Ayokong sabihin kagad na kaaway. Ngayon, nasaan tayo? Kaya sinasabi natin is war imminent. This is where we are in the crossfire. Sapagkat alam natin ito, ang mga nangyari dito sa atin. Una, yan lang sa South China Sea. So sa South China Sea, sinubukan ng mga Amerikano na gamitin ng ibang Pilipino na magkaroon talaga ng away dito sa mainland China, yung arbitration. Pero my goodness, even common sense will tell you that if it's an arbitration, kailangan dalawa ang kasali dyan, yung kalaban at saka yung mga nagtutunggali. Otherwise, there can really be no arbitration. So nung sabi ng China ayaw sumali, walang mangyayari dyan kahit na nagkaroon ng decision. Laki lang ng gastos natin dyan, Sir Butch. But, nung hindi nga magawa yan sa arbitration, eto na ngayon, ang kanilang, para maaway nila ang China, dito naman sa Taiwan. But paano tayo apektado? Ano bang date yung sinulat ko dito noon? Una, nagkaroon tayo ng Mutual Defense Treaty sa Amerika. Talagang alay natin yan, talagang kaibigan natin yan. Yun din ang sinabi ni President Ferdinand Marcos Jr., ngayon lang, sa kahapon at saka ngayon, bisita ng State Secretary sa kanya na talagang matagal na dating alay ang Amerika, and gawa nga nitong Mutual Defense Treaty, kailan pa ito 1951, nagkaroon ng review ng 1967, pero andyan pa yan, na talagang dyan tayo halos nakasandal. Tapos nagkaroon tayo ng Visiting Forces Agreement noong 1998. Yan yung mga exercises para turuan daw yung ating mga armed forces kung paano lumaban. So, kaya visiting forces sila. Pero ito ang nakakatakot, Sir Butch. It is the EDCA. Yung Enhanced Development, ano bang tawag dyan? Enhanced Defense Cooperation Agreement. Yun ang nakakatakot. Yan ang pinasukan ni Noynoy. Just a few days before President Obama came for a state visit dito sa atin. Pinirmahan yan ni ambassador nila, si Philip Goldberg, at saka si Defense Secretary Gasmin at the time. Kaya makita mo doon pa lang sa pirmahan,
medyo tabingi na. Can you imagine an ambassador on the same rank as Secretary of Defense? Bakit hindi Secretary of Defense ang Amerika? Ang And kanilang, there were no other signatories. silang dalawa lang. Silang dalawa lang. And it becomes something like, it takes the form of a treaty, no? Because it commits the whole country. And it's open-ended. Dinala yan sa Supreme Court eh. But the Supreme Court, under Chief Justice Sereno, that questionable Chief Justice we had, who was later on impeached, decided that it was according to our Constitution. No? Yun ang nga nangyari doon. Kaya, yan ang nakakatakot. Ilang beses na rin natin napag-usapan yan, pero is war imminent? Yang danger na yan ng gera, apektado tayo, gawa nitong pirinmahan na agreement. Kasi kung ang nag-aaway lang dyan sa labas ng ating waters, kahit na malapit sa atin, ang Amerika at saka ang China, ay mabigat talaga sa kanilang dalawa. Ngunit, bakit tayo affected? Yun ang sinasabi ko. Sir Butch, hindi ba? Affected tayo sapagkat dito sa ating bansa, gawa nitong pinirmahan ni Philip Goldberg, Ambassador ng Amerika, at ni Secretary Gasmin nung nakaraang administrasyon ni President Noynoy Aquino, 5 ang American bases dito sa atin, sa loob ng Philippine bases natin. Babasahin ko para alam niyo kung saan ito nakaposisyon. Antonio Bautista Air Base sa Palawan. Basa Air Base sa Pampanga. Fort Magsaysay sa Nueva Ecija. Lumbia Airport sa Cagayan de Oro. Benito Ebuen Air Base sa Mactan, doon sa Cebu. So 5 yan na Philippine bases yan. Ngunit sa loob ng Philippine bases na yan, andyan ang American bases. Andyan sila. Ang dami ng nilang articles doon sa provision, yung mga provisions pala doon sa kanilang pinirmahan na yon. Parang dinudugsong nila parati, Sir Butch, na ito tungkol sa climate change, ito to sa humanitarian support, ito pagtulong sa mga disasters. Pero kung talagang babasahin ninyong sinasabi nga sa preamble na lang, na talagang kinakailangan na yung mga basis na yan, meron talagang maganda nga yung kanilang adjective na ginamit long-awaited. Sa matagal nang iniintay ng mga Amerikano, itong magkaroon ng bases dito. Tandaan nyo, natigil na yung, nasara na yung mga bases nila noong 1992, Sir Butch. Yung kanilang pinakamalaking Air Force Base sa Clark, yung kanilang pinakamalaking Susubi, yung kanilang Pero ito na, 5 ang kanilang nakuha. Diyan tayo, sinasabi nga, kung magkagera man o magkagulo, apektado tayo. Sapagkat andyan ang mga Amerikano, mga sundalo, mga material. Yan ang sinasabi dito. Hindi nila in-enumerate kung ano yan. Pero material, ang ibig sabihin, military. Tsaka may kakayanan sila mag-launch ng mga missile, nuclear arms buhat dito sa mga basing ito. Ang impact nito, tandaan nyo po, ang sinasabi nito, dito 5 base militar ng Pilipino, atin to doon sa loob, naglagay ng base Amerikano. At dito linagay yung mga sandatahan ng Amerikano na gagamitin nila laban sa China. At sinasabi nila, pero naglagay daw sila ng base na Amerikano sa loob ng base ng Pilipino upang makatulong sa mga disaster ng Pilipinas. Ilang earthquake na tayo at ilang nang nangyari sa atin, walang lumalabas na galing sa dito sa mga base militar na ito. Itong kagaguhan ng mga dating administrasyon at kagaguhan natin kung ipapagpatuloy natin itong sitwasyon na ito. Kaya tayo nadadali dito sa crossfire. Because kung magkakaroon ng gera
dahil sa Taiwan. Dalawang klaseng gera yan. Yung gera ng katulad ng Ukraine, nag-aanuhan ng rockets, no? Nagbobombahan, pero walang gumagamit ng nuclear, no? Kung yan lang mangyayari, may iwan siguro yung gera dyan sa Taiwan, Taiwan area. Pero, mabilis na pwedeng mag-escalate yan sa nuclear. At pag nag-nuclear ang banatan dito, target tayo. Dahil andito lahat ng mga base militar ng Kano. At hindi natin pwede sabihin sa China, huwag nyo kami titirahin. Hindi pwede, nandyan yung base militar Exactly. ng Amerika. Yun ang nakakatakot. Kaya makinig kayong mabuti tungkol dyan. Sapagkat kahit na walang nuclear, kung ano man ang meron dyan sa Philippine bases ng mga American equipment material na hindi naman natin, wala naman tayong inventory dyan, pwedeng gamitin yan laban nga sa maggegera sila dyan sa Taiwan at saka sa China, dun sa bandang north natin. Kasi sinasabi nga dito sa kanilang EDCA, yung isang article dito, ang sabi na itong mga agreed locations ng mga American forces at ang kanilang mga contractors, ang kanilang vehicles, vessels, and aircraft, eto, I'm quoting this directly, are authorized to undertake training, transit support, and related activities, refueling of aircraft, bunkering of vessels, temporary maintenance of vehicles, vessels, and aircraft, temporary accommodation of personnel, communications, prepositioning of equipment, supplies, and material, deploying forces and material, and such other activities. So doon makikita na maraming silang gagawin at marami silang meron sa loob nito mga bases na ito. At ang masakit pa dito ay yung kanilang equipment, preposition. Ito, Article 4 ng provision ng EDCA covers prepositioned equipment. Andyan na yan. Ibig sabihin, hindi na mag-iintay pa ng gera man kung kahit saan. Andyan na yan. Prepositioned na. Nakahanda na. Equipment, supplies, and material to be used by U.S. forces. Hindi tayo ang gagamit niyan. Sila, mga Amerikano. And the U.S. is granted the right to store prepositioned material including but not limited to. Alam nyo yung including, meron na pala na andon, but not limited to. So dinagdag nila humanitarian assistance, disaster relief equipment, supplies and material. So nakikita nyo yung kanilang pag-justify kung ano ba yung mga meron dyan. Kaya sabi nga ni Sir Butch, pag mag-nuclear nakakatakot. Pero kahit na hindi mag-nuclear, kung meron lang silang gagamitin na manggagaling sa mga bases na yan, laban sa mga China, dyan sa banda sa Taiwan Straits. At makikita ng China nang gagaling dito sa atin. Anong bobombahin nila? Yung 5 bases ng mga Amerikano dito sa atin. Tama. Noon, 2 lang. Ngayon, 5. And you will notice these are Air Force bases. So, not only that, they're inside our military base now. Can you imagine that? Oo. Other than being inside, tayo pala ang nagbabayad din ng kanilang maintenance doon at saka lahat ng kanilang electricity at lahat ng kanilang pangangailangan. At kung kulang pa doon sa bases na yon, pwede silang maghimasok sa local government units within that particular base. Oh, yeah, andito lahat yan. So anyway, so Sir Butch, may mga nagtanong nga, hindi namin kayo tinatakot, pero yan ang Crossfire. Yeah. May mangyari man dyan. Pakita nga natin yung mapa. Ayun ka bang map dyan? Pakita yung how... Ayan, sige, pakita natin kung gaano kalapit yung... Ayan, makikita natin. Oo. Masyadong ano. Yung... Okay. Ayan, ayun ng Taiwan. You see Taiwan?
north of the Philippines. Yan. Ayun. Kita mo yung Taiwan. Yan ang, tapos China mainland dun sa Oo. taas. Mas malapit sa China, kung titingnan lang natin by inches sa Oo. mapa, mas malapit sa China. Pero ito, andyan na sa northern part ng Pilipinas. Oo. Biro mo yan, Taiwan na yan, lalagyan mo ng base militar ng Amerika, lalagyan mo ng nuclear arms yan, katabi-katabi ng China. Paano papayagan China dyan? Besides, that's why China said we are one China, two systems. Kaya pinapayagan nila yung Taiwan ganyan. No? Pero ito yung nangyayari. Tapos tingnan nyo yung Pilipinas kung paano tayo kalapit. Oh. Tama si Rita eh. Sabi niya, kung ngayon supplies ng mga yan, nagagamitin nila sa gera sa Taiwan, nanggagaling sa Pilipinas, nasangkot na tayo, no? Dahil pinayagan natin yung mga base militar ng Amerikano dito. Tapos, yun na nga, air base yung andito. Ibig sabihin, yung kanilang mga jet fighters, jet planes, talagang mabilisan. Hindi naman sinasabi na by land or ano. Kung sakaling humanitarian work ang kanilang gagawin, hindi na kailangan ng mga jet plane para pumunta sa Abra na nagkaroon ng earthquake, hindi ba? So yan, tatawid sila dyan sa yan tinatawag ng Taiwan Straits na yan. Merong naglabas lang ng tanong dito, ano daw yung impact dito sa atin? Yun na yung kinikwento namin ni Sir Butch ngayon. What is the impact to the Philippines? Ayan, yan, ang lakas ng impact sa atin. There are 5 American bases located in Philippine bases in our country. Okay, so malamang ito ay malalim na pag-uusap na nangyari sa ating Defense Department, sa opisina ng ating President na Pangulo, at kung ano man ang napag-usapan nila ni State Secretary Blinken ay naglabas sila ng kanilang general statement na talagang magtutulungan sa kung ano man ang kailangan na tulong sa defense ng ating bansa. Pero yun na nga, dadaan pa rin sa approval ng kanilang Congress kung sakaling tayo ay lalabanan. Pero yun nga ang sinasabi natin, masalimuot. Pero yung nagtatanong kayo, ano yung impact? Ganyang kabigat ang impact kung ano man ang nangyayari dyan sa between Taiwan and mainland China. And of course, ang Amerika ang, yan na nga, sinimulan na ni Pelosi mag-udyok, so to speak. So ano mangyayari sa mga nagtatrabaho sa Taiwan? There was an assurance immediately by our Secretary of Defense and of course, yung mga opisina na itinalaga ngayon sa OWA, sa OEDB, yung opisinang bagot sa mga migrant workers kay Ms. Toots Ople, lahat sila nakahanda. Nakita naman natin sa mga nakaraan tuwing nagkakaroon ng problema sa mga ibang bansa. Mabilis ang ating pag-transport. Naalala nyo nung panahon pa ni Secretary Locsin, ilang hundreds of thousands na Pilipino ang ating na-transport from several countries na kung saan nagkakagulo. Kagaya na nangyari sa Afghanistan nga noon, sa Syria halimbawa, at sa ibang lugar pa. So ang importante dyan ay nakahanda ang ating mga agencies sa government tungkol sa pagpapadala o paglikas ng ating mga kasamahan andyan sa Taiwan. Sa mga interviews na isinagawa ng ating mga media networks, at sabi naman ng mga nagtatrabaho doon na meron naman daw silang mga precautions na ginagawa at nasabihan sila kung kasi meron silang mga kung air raid shelters ba yun or whatever, nasabihan sila kung anong gagawin kung sakali nga magkaroon ng putukan on land. So lahat yan naasikaso na. Ngunit sa mga statements nga ni Blinken, who's the first to blink, if it's a joke anyway, at ng ating presidente, makikita natin na habang nag-uusap at alam nila ang sitwasyon, ay kailangan panatag ang ating kalooban. Kasi more than anybody, alam na alam ni President Ferdinand Marcos Jr. yung tinatawag na geopolitical strategies. Talagang nilakihan niya yan. Sa simula pa lang na kasama siya ng kanyang ina na nagbukas tayo ng
diplomatic relations sa China, tapos sa Moscow. Nauna nga tayo sa Russia bago tayo pumunta ng Beijing. Kasama siya dyan. So alam niya ang more or less historically kung anong klaseng pagsasama meron tayo sa mga bansang ito. And of course, the fact that sa haba ng panahon, yung ating Mutual Defense Treaty ay talagang isa rin yan na pinag-usapan na kahit na nagkaroon na ng review noong nakaraang mga taon, ay isa pa rin yan na nakasalalay sa kung ano mang kinakailangan pang ayusin dyan sa Mutual Defense Treaty na yan. Ano, Sir Butch? Ano sa tingin mo? Yes. Crossfire tayo, di ba? Oo. Hindi, gusto ko lang idagdag. Well, sa bagay, chismis lang to. Pero meron akong nakuha information na malaking na tulong na ibigay ang ating bansa sa China noon at kinikilala nila to. At hindi tayong ang presidente natin noon si President Marcos. Nung mag-uumpisa na ang China pumunta sa development mode ni pinamumunuan ni Deng Xiaoping. Ang balita ko, malaking tulong ang ibinigay ni President Marcos kay Deng Xiaoping para maumpisahan yung kanilang programa. At na kung hindi dahil dito, hindi sila makakapagpa-unlad ng ganito katulad ngayon. Ngayon, wala akong preba dito. Pero yung nagkikwento sa akin, nagulat ako dahil isa siya sa mga taong mga kinikilala kung alam nito mga ganitong klaseng pangyayari. No? At sa akin pong palagay, posible po yun noon. No? Kasi nung nandito si President Marcos, talaga naman mayroon siyang mga kakayanan makatulong sa mga iba-ibang bansa. No? Pati nga yung presidente ng Amerika noon, tinulungan niya. No? Hindi lang yung $50 million, no? Pero marami pa siyang natutulungan. No? So, hindi po malayo na para dun sa development na nagawa niya yon. Siguro dahil kailangan niya din ng China. Tago. Alam mo, Sir Butch, merong ginagamit na salita ngayon yung marites ba yun? Kung anong ibig sabihin nun na sa chismis na pag inuulit-ulit na nadidinig mo, yung chismis na yan ay nagiging isang bagay na parang merong taglay na katotohanan na kung paulit-ulit. Pero yung sinasabi mo na chismis, sapagkat nga, kagaya nga na nasabi mo, wala tayong dokumentong hawak. Ang ating kaalaman lang dito ay ang mga nagkikwento sa atin at yung kanilang kwento ay sapagkat kasama sila sa mga pangyayari na yon. They were part of that particular episode. Now, since we were working in media at the time, hindi ito chismis. Ito talaga ay experience na nadaanan natin. Na nakita natin na nung pumunta si Mrs. Marcos sa China, first time na nakapasok ang isang alay ng Amerika, tandaan ninyo, 1975 yun. Yun ang tinatawag na the height of the Cold War. Ano bang ibig sabihin nun? Yung Cold War na yan, ang ibig sabihin, merong malamig na gera. Ang ibig sabihin nun ay hati ang mundo. The world was diametrically divided between those who favored communism and those who favored democracy. Since tayo ay democratic at andito ang mga American bases sa atin, tayo ay democracy. Papasok tayo sa isang lugar na katatapos lang nila ng kanilang cultural revolution
At communism ang kanilang ginamit dyan sa cultural revolution na yan. Anong ibig sabihin? Kaya bakit cultural? Binaliktad nila. Sapagkat alam naman natin, ang mga Chinese, ang hilig sa negosyo, ang hilig sa business, maliit man o malaki, binaliktad yan na hindi ka na pwedeng mag-private ng business mo. It is the state or the government that will take care of this. Para yung pabahay mo, yung pagkain mo, yung pag-ospital mo, lahat ng pangangailangan mo, gobyerno na. Yun ang kanilang communism na pinasok. So katatapos lang yan, at sabi nga ni Sir Butch, totoo yon na hindi pa sila nakakaahon sa revolusyon na yan at marami pa silang kailangan isagawa para matayo nila ang China. At pagkatapos na nun, si Chairman Mao ay may sakit na at nung dumating si Mrs. Marcos doon, ay binisita pa siya kung saan yung nag-umpisa yung tinatawag na 1,000 March to Beijing. Anyway, kaya pag pinag-uusapan nung panahon na yon, as a personal experience, nung naglanding yung eroplano ni Mrs. Marcos sa Beijing, at pagbaba niya dun sa rampa, ang buong airport, talagang as far as your eyes can see, punong-puno yun ng mga bata na merong mga nagwawagayway sila ng mga bulaklak. I have never seen a reception as extravagant. Ang laki ng kanilang reception. At yung sa dinaanan niya, papunta dun sa, hindi naman sa hotel that's one of the palaces na doon siya pinatuloy. Punong-puno rin yun ng tao na nagway-wave ng mga bulaklak. So there was really one of the biggest receptions ever sa dinami-dami ng mga bansa na kung saan nagtungo si Mrs. Marcos at si President Marcos. Yun ang talagang pinakamalaking reception. Bakit nagkaganon ang reception nila? Marahil sapagkat nakita nila na ito is an American ally na ngayon ay magbubukas ng kanilang relationship sa mainland China. Ang pangalawa, ito yung sinasabi ni Sir Butch, sapagkat sa pagkakataon na yon, meron silang pangangailangan para maiahon o magsimula yung kanilang economic recovery pagkatapos ng Cultural Revolution. So ito salita-salita. Ngunit kagaya ng mga kasamahan ko na nagbiyahe dyan, ilang beses kami inimbitahan sa mainland China, marami nga yung kinikwento ni Sir Butch na pag-uusap na may mga malaking tulong ang nabigay ni President Marcos kay Deng Xiaoping. Alam ng liderato ng China ito. Kaya malaking utang na loob nila sa Pilipinas. They were saying that. And that it's a nice thought na biro mo natulungan natin din, naging superpower, pero tayo naging underpower. Ano di mo na? Trivia question ko sa iyo, Rita. What is the difference between democracy and freedom? Democracy and freedom. Demokratos, if you go by the term, by the origin of the word itself, hindi ba? Pag sinabi mong demokratos, is the rule of the majority. Right. Okay, pag sinabi mong freedom, ayan, ano yan, borderline yan ng license. Kaya medyo mahabang definition yan. So I cannot really tell what could be the difference. The two systems na magkaiba dyan. Pero, I think the question should be, what is the difference between communism and capitalism? Di mo na yun. Pwede tayo pumasok dyan, pero ito muna. Kasi people always interrelate each democracy with freedom. Whereas they don't, democracy is the Rule of choice. the majority. The choice that you make on something, Sa akin, freedom is whether you have the right to choose to make a choice or not. Okay. Okay?
If voting, no, is an exercise of democracy, no, your exercise of freedom is to decide whether you're going to vote or not. No? Because kung minsan nag-overlap, no? Then naalala ko lang kasi, kaya etong mga Amerikano, democracy, no? But, tingnan mo yung kanilang, Declaration of Independence. You will not see the word democracy there. You look at their constitution, you will not see the word democracy there. No. Freedom is there. No. But democracy is just a method wherein you can use the rule of the majority. And the statement that is really fallacious, no, I think, is to say that the voice of the people is the voice of God. Of course, that is of course fallacious. Oo. Kasi ang daming gumaganyan, di ba? Ha? Boss Populi, Boss Boss Day. Day. Madalas natin banggitin yan sa mga, lala sa mga political, na sinasabi, well, the people have spoken, ganyan. Again, aligning this with the democratic way of government, di ba? Na meron kang ang choices, as you said. Pero yung Boss Populi, Boss Day, lumabas yan nung panahon ng mga gladiators at ng mga senaryo sa kanilang mga amphitheater. Pagka, well, makikita niyo yun sa mga ibang palabas sa sine, na pagka nagkakaroon ng, there is this fight there sa kanilang, that's their entertainment. They get the slaves to fight with tigers, or they get political enemies nila na makikipaglaban doon sa mga pinakamalalakas ng mga tao nila para malaman kung sinong mamamatay. Kaya nga, pag tingin nila sa kanilang emperor, we salute you before we die or something to that effect. Ngayon, pagka yung kalaban, kung sino man yung naglalabanan, pero kung yung isa ay medyo, wounded na, at malapit nang mamatay, at naghihingalo na doon sa amphitheater na yan, sa arena, titingin yung emperor sa crowd. Sa tao. Oo. Kasi sila ang magdidesisyon. Thumbs up Kung papatayin o kaya bubuhayin. Thumbs up or thumbs down. Yun ang Boss Populi, Boss Day. Doon ang gagaling yun. They decide as God according to whether they will kill or they will let live. Kung sino man yung katunggali nila doon. But it was never used even, alam ni Sir Butch yan, because Sir Butch is also a historian as far as the classics are concerned, from the time of the philosophers, the Romans and the Greeks. They never used Boss Populi, Boss Day in the political arena. Gamit yan doon sa amphitheater, sa mga labanan, sa pagtutunggali ng palakasan dyan, o paggaling sa skills, etc. Doon ginagamit yon. The people decide whether they will kill or they will let live, kung sino man yung nasawi doon sa doon sa that particular spectacle, as they call it. Kaya nga ang tawag doon sa mga tao, spectators. So tama yung sabi mo, it's fallacious to say that the people have spoken, so Boss Populi, Boss. Kaya nagkaroon nga ng suffrage, yung sinasabi nga ni Sir Butch, that we have to vote. Siningit ko lang ito, although it's a little off topic, but I think we're always talking about these areas and these discussions. At nakikita natin ang Amerika nagtutulak ng democratic form of government. And ibig sabihin, Boss Populi, Boss Day. Ang Box Day, ang Amerika, no? Yan ang gusto nilang mangyari, Yes. no? At hindi tayo pwedeng pumayag doon. We have to stay sovereign. Each one is a sovereign nation state. And we decide on the basis of what is good for us, our people. And not what is good for China or for America. They have to decide what is good for them. No? And then everybody decides what is good for mankind. Exactly. Yun ang direction dapat ng ating sibilisasyon. Hindi itong nangyayari ngayon.
And ang tinan niyo po, hindi natin makokontrol kung magkakaroon ng gera o hindi. Pero nagtatanong tayo, papalapit na ba tayo doon? Anong mangyayari sa atin? Anong mangyayari sa mga OFW? 150,000 na OFW sa Taiwan. I-evacuate mo sila, dalhin mo sa Pilipinas. Ano naman ang trabaho nila dito? No? Anong mangyayari? So, malaking impact sa ating businesses, malaki din impact sa ating trade, no? At marami pang apekto sa ating buhay. Dahil meron isang bansa na gustong ipilit yung kanilang sistema na sila yung Vox Dei. No? Sila yung voice of Yeah, God. and the whole world is in the crossfire. Yan ang nangyayari sa atin. Yun ang naalala ko noon na merong nga nagtanong, ano bang diferensya ng capitalism and communism? Pera talaga lang ang pinag-uusapan diyan di ba? Pera lang, it's just money. It's just the wealth of what is obtained from either industry, from labor, from the people, or stolen, or whatever it is. Pera lang. Sa capitalism, yan. Pera din yan. Sa communism, pera din yan lahat. So when you look at these systems, these are not political systems, strictly speaking. They're actually economic or financial systems in a way. So kailangan yan pag-aralan din natin sapagkat kagaya nga ng maraming lugar na tumutulong ang pamahalaan para masubsidize yung kanilang basic industries para magkaroon sila ng pagkain. Ano ba yon? Socialism. Sasabihin na nakadikit na yan sa communism. Pero hindi. Ang pinag-uusapan dyan ay paano ka magiging productive. At yan, kinakailangan din ng tulong ng pamahalaan. Sa communism, ang talagang tumutulong sa lahat na yan sa simula pa, ang kanilang gobyerno. So, kung titignan mo yung diferensya, it's the same end that they're after, really, for the benefit of the people. Anyway, Right. medyo political philosophy ng pinag-uusapan natin dyan. Sa kasalukuyan, ang title nga natin sa ating programa is War Imminent. Pagdasal natin na magkakaroon pa ng mahabang pag-uusap ang ating mga leaders sa mundo. Nakikita natin na dahilan nga sa dialogue, maraming maaayos at maraming pwedeng masettle. Malaki ang ating tiwala, Sir Butch, ng ating presidente sa kasalukuyan, President Marcos Jr. Nakita na niya yan sa kabataan niya hanggang sa paglaki niya. Lahat ng mga masalimuot na nagkakaroon sa geopolitics. At alam niya na lahat itong pangyayari ngayon, apektado ang ating bansa. Kaya nga, ang kanyang unang gagawin ay magkaroon tayo ng security sa pagkain. Para diyan lang makikita na talagang tututukan that we have proper food and proper nutrition. Susunod na yung mga iba't ibang bagay pa. But nonetheless, pagdasal natin na wag naman sana magkaroon ng gera. At sana yung kanilang ginagastos, Sir Butch, sa mga lahat itong mga equipment, lahat itong mga war materials, gamitin na lang sa pagtulong sa ating mga for all of humanity. Meron tayong mga nag-post ba ng comments natin dito? Marcos ousted by US Duterte. Ganun. Yeah. Kung talagang babalikan natin ang Marawi War, makikita ninyo na mga nagsimula dyan, mga banyaga. Kung pag-aaralan yung nangyari sa Syria, kung sino nagsimula dyan ng mga ISIS na yan, mga banyaga. At hindi ko na ikikwento kung saan nanggaling yung mga banyaga na yan. Not invading countries and nasa history of friendship and terrorists. Totoo yan. They've never invaded. Sila ang ini-invade. Ang daming bansa nag-invade sa kanila. Meron nga sila mga factories na kasulat doon. Chinese and dogs keep out. Oh, may mga ganun. But there are photographs of this. Ma'am, Sir Butch, stay safe. God bless Otochi from California. Okay. Thank you. Crazy countries make that kind of deal. Naku, hello, Queen Mother. Oh my goodness, this is my sorority sister. Do you know that
we found that the only sorority in San Beda College of Law, the Sisterhood of the Queens of the Law. Si Sara Duterte is one of our sisters, Oh. anyway, but I've never really met her. World War III will never happen because white hats are in control. What the world is here now just optics, and now the deep state cabals are being dismantled. Ako, alam na alam ni Belinda yan. Oo. Belinda is, meron din siya mga magagandang theories on the third and the fourth and the fifth dimensions. Jay Panganiban, hello po. For your ayon sa Viva Film, 63 million ang Naku, oo, totoo yan. Alam niyo ang reaction dyan, maraming naiyak, maraming natuwa, maraming nagsabi na, huwag na kayong magpintas sapagkat kwento yan ng isang pamilya eh. Kwento nila yan. So, he is watching too. Yes. Watch it. Para malaman. Have you watched it? I will. Yeah. I will have to look for, Sabihin mo, ilagay mo sa Netflix para mapanood ko. Oo nga, totoo yun. Kaming mga senior kasi, takot kami pag medyo 4 o 5 tao na yung nakakasama natin. Oo nga. Kasi madali kaming, sabi nga, madali kaming mahawahan kung ano man yan. So anyway, let's hope for the best. Anyway, this has been Crossfire with Sir Butch, and perhaps we will have other guests next Saturday to Yeah. discuss more of what will be affecting us. Sa kasalukuyan, pagdasal natin, huwag kayong matakot dun sa ating programang Is War Imminent. Meron na ang gera sa Ukraine at Russia, sa ibang mga lugar pa. Ngunit, pwedeng pag-usapan. Buhay pa tayo. So thank you very much for having joined us, Sir Butch. This is Rita Gadi, both of us on Crossfire. Thank you.